Hello kakabsat! Ngayong araw ay mamamasyal tayo sa Tapalan, ang ipinagmamalaking pasyalan sa Sudipan, La Union. Kahapon pa nga lang may nabasa na akong post sa Facebook ni Book MGTV na stress daw siya. Kaya naman hindi ako nagdalawang isip na yayain siyang mag road trip dahil alam kong ang road trip ang stress reliever niya. Ewan ko ba sa kanya dahil pag nag-travel kami parang hindi siya napapagod, kundi ang pakiramdam daw niya ay mas nare-relax siya. Naisipan namin na ang Tapalan ang puntahan dahil never pa namin napuntahan at sinasabi din nila na maganda dito. Pagdating namin wala kaming naramdaman na pagsisisi. Dito hindi naman masyadong malayo. Pero pag first timer ka, ramdam mo na parang malayo. Ang ginamit namin para mahanap ang lugar na ito ay Google Maps. Ang lokasyon nito ay nasa taas ng bundok dito sa Castro, Sudipan, La Union. Ngunit sa Bangar, La Union ang pinakamainam na daan para makarating dito. Mataas at matarik ang daan, pero carry lang, kayang-kaya naman. The best pa ang view na madadaanan. Sinadya din talaga namin na hapon ang pagpunta dito para hindi masyadong mainit at gusto din namin mapanood ang sunset. Sinasuggest ko na hapon talaga ang pinakamainam na pagpunta nyo dito kung may balak kayo dahil siguradong mai-enjoy nyo ang napakagandang view. Masusulit din ninyo ang mag-picture taking sa mga nakasaganang pagpusingan, kagaya ng kamay na ito. Dito pwede kang umupo, tumayo, o humiga na parang may nakahawak sa'yo. Magandang pang Instagrammable o pang profile picture nyo, pwede ding pang my day. Marami kayong pagpipilian dito na pwesto, mapadagat o bulubundukin na view, bahala na kayo kung saan nyo gusto. Importante ang iyong side view, back view, pero the best pa din ang front view. Panalo ang top view. Pwede din kayong magbaon ng pagkain nyo dito dahil may mga kubo na pwedeng pagpwestuan, na pariir at magandang pagistoryaan. Tanaw na tanaw mo ang mga kabahayan sa baba, pati na rin ang baybayin at karayan. Kung gusto nyo naman ng Lovers Moon, dito naman sa may duyan. Pwedeng-pwede kayong maglambingan dyan at mag-picture taking ng sweet-sweetan. Tanaw na tanaw mo pa ang mga kabanbantayan. Pagod na si Abu G pero super nag-enjoy naman. May pang-apat pang view tayong pupuntahan. Dito ay ang Where the Mountain Meets the Sky. Sa sobrang taas ng lugar na ito, talaga namang parang napakalapit na natin sa langit. Lalo na siguro pag umaga, makikita mo ang Sea of Clouds. Napakagandang pang family dito. Uray sabay-sabay kayong agindayon dyan. Mapabata, dalaga, may asawa at lola, masaya pa rin. Ang entrance fee dito ay 30 pesos per head. Para sa amin, sulit na sulit. Wala ding problema sa mga sasakyan dahil meron silang maluwag na parkingan. Kung may kayon pa siya rin to'y Tapalan, dito'y Sudipan, La Union.